open up. UOPN. Hello guys! Mag-unbox po ako ng aking mga gifts na natanggap ngayong araw. So happy! Marami akong gifts. Salamat po sa mga nagbigay. More blessings sa inyong lahat. More blessings sa inyong family. Thank you so much. Sa nagbigay po ito, salamat po si Ate Jeanette. Thank you so much. At i-open ko na po. Wow, iba-iba pala yung... Ang laki naman ito. But thank you so much for this. So nice. May bag na akong malaki. Malaki. Thank you so much, Ate Jeanette, sa regalo mo. And the next regalo is from Ate Brenda. Thank you so much, Ate Brenda, sa iyong regalo. Marami akong regalo. Salamat. Hindi ako nag-regalo sa kanila. Marami akong natanggap na regalo. Taran! Leggings! I love the leggings, you know. Kailangan ko to kasi malamig. So nice. Thank you, Ate Brenda. Thank you. The first is the bag and the second is the leggings and the next one is tadaan! Chocolate to, so hindi ko muna i-open. Pag gutom na ako, i-open ko na ito. So, huwag ko munang stay ka lang dyan. At ito ay Merry Christmas Lou. From Ate Michelle. Thank you so much, Ate Michelle. Sige. So excited to open this one. Ano kaya itong bag ata? Agroy. Bag talaga. Bag na Nivea. Char. Marami kong bag na ganito bag. Ano ko? Ang ganito. May kuan na siya laman. Pero hindi ko siya ma-open kasi bunting, walang bunting. Mamaya muna ha. Nivea tayong laman ito guys. So this is from Ate Michelle. Thank you so much. I really love it. And the next one, the last one, it's very big. This is what I want to receive. So I'm so excited to be. Pero alam ko na ang laman. I'm so excited. Nabunot ko to sa ako ang Christmas party noon sa church. Nabunot ko. Ay, so nice. This one, I really love it. I really love it. See? Kumot. This is my kumot. It's fit for this winter. I love it. I really love this one. Kanang nag-isip ako, Lord, kanang sa akin na yung yung kumot. Kasi gusto ko siya. Malambot kasi. Salamat po sa inyong lahat. I really love the gifts. Sa nagbigay, Ate Janet, Ate Brenda, Ate Michelle, at sa aking nabuno, thank you so much sa binili mo na kumot na malambot. Salamat po. God bless.
bless everyone. Dapat po, please like and subscribe to my channel. Thank you!